Dongdong ay si Dong Ilay, insinali dumaay. Si Tunanan Radyo Sagada, 104.7 FM. Dongdong ay si Dong Ilay. So, kahit may mga kablawan, dagiti listeners, iti Radio Sagada, 104.7 FM. Napalubusan kami nga umay nga agsaumot iti program mi nuanya ba dayto nga Clear Car Project ket siyak ni Abi nagapuak iti opisina nga LPI when Lingap Pangkabataan Incorporated no iti English ket Care for Children ket dayto nga non-government organization or private sector ket under may sa isuna nga faith-based organization under economical service or churches iso nga tiagdama nga head of office mi iti LPI ket ni Bishop Jerome Baris may sa isuna ti Bishop ti UCCP. Yes. Ayan. So JT Lingap Pangkabataan Incorporated ket nabakol daytoy idi panahon iti 1981 ket ingga natatta ket they're still focusing on the children's rights and welfare akas iti child protection kindad dumapay nga banag pati iti makipasot kami lang iti disaster risk reduction. So iti syempre ang moto matatang we are aware iti climate change. So JT may samot lang program iti Lingap. Okay. So kahit kumot nga pamamo ti may nga kadwak ditoy nga partner mi iti daytoy nga project ket met ko mga isuna ti mang-introduce mo iti bagina. Sige. Ayan, magandang hapon po sa lahat. Ako po pala si Claire Lial from World Vision, Advocacy Officer sa project na Clear Car or Child Labor Effective Awareness and Response in Cordillera. So, yung project po pala namin is dalawang organization, dalawang NGO, and co-founded po siya ng European Union. So, this project, it only exists for only 3 years project lang. So, for now po is, it's already 2 years na. 2 years na. So, second year? Yes. So, 1 year na lang yung project po namin. So, exist na siya for 2 years and then 1 year na lang ang natitira sa project na to. Nevertheless, of course, hindi naman po mawawala ang project na to kasi we're supporting the national government efforts po. So, hindi naman po siya bago sa iba yung child labor. So, ayun po na-mention ko na ako po ay from the World Vision. So, yung World Vision is also same po sa Linya Pangkabataan. NGO din po siya. Nag-i-exist na po siya 66 years sa Pilipinas. And globally po, matagal na din po nag-i-exist ang World Vision. Ang World Vision is a relief, development, and advocacy organization po. So, dedicated siya for every child and also for the families to have the chance to reach their full potential. So, nag-exist ang World Vision sa Luzon, Visayas, and Mindanao. So, yung World Vision po reach over 2 million na children na din. So, and also 59,000 adult. So, yung World Vision is more on nasa education, may health and nutrition, may water and sanitation hygiene, may faith and development and mental health, may child protection and participation, may food security, livelihood, and social protection, may disaster risk reduction din ang World Vision, and also may gender equality din kami na disability and social inclusion, and also we have advocacy. So, ayan. So, ngayon. Babaw ni ti dating anya ba ti purpose ta? Yes, may dito ano nga ba? Ket may kami dito itag itudmot iti palagawag. Iti dating project Clear Car. Yes. So kung nato yung Clear Car project, ket Clear Car stands for the Child Labor
effective awareness and response iti entero nga Cordillera. Sponsor di na iti European Union, duwa nga organization no opisina ti nag-collaborate nga mang-implement iti daytoy nga project. Ti Linga Pangkabataan kin World Vision Philippines. Akas imbaga na mo daytoy ko 3-year program, 3-year project isuna. So as for the moment ket daytoy ti second year min. Ket may isang advokasya na daytoy nga project ket ag-ited mo't lang iti awareness or akas iti radio guesting. Tapno mas adu pa iti making ammo no anya ba daytoy nga project kinhan lang nga ditoy Cordillera no diket no sa dino ti masaklaw na daytoy nga program nga estasyon. Ngayon mayan anti Radyo Sagada. Yes. So Yes. So dito sa Cordillera, 3 yung provinces na target ng project na to is may kasamang Benguet and Baguio City, may Ifugao and also Mountain Province. Yung sa Mountain Province, kuya, baka pwede mong elaborate? Okay. Ano yung mga the Mountain areas Province during the collaboration also with the partner agencies iti gobyerno akas iti DOLE kin DSWD base iti data da iti nagbasaran ti areas ditoy nga project. So no ditoy Mountain Province dati 5 nga munisipyo. Ditoy 5 nga munisipyo ket Sagada, Bontoc, Sadanga, Natonin and Paracelis. Iti pilot or covered the pilot municipalities tayo dito yung Mountain Province. Adamot lang iti, siyempre, sabasabality areas, sabasabality situation. Adamot lang ti nadoktaran nga pilot barangays tayo. So nga no dito'y Sagada, dito'y pilot barangays tayo dito'y ket dito'y Fidelisan, kin barangay Antadaw. No ti Bontoc met ket Talubin, barangay Mainit, kin barangay Poblasyon. For Sadanga, barangay Fidelisan, barangay Dumang. Tapos numapanto mo ti Eastern, ti Paracelis, ti covered pilot barangay Tayos, ijay ket barangay Bantay, barangay Boringal, kin barangay Anonat. And lastly, for the municipality of Natonin, ti pilot barangays tayo jay ket duwa. Ti barangay Pudukin, barangay Saliyok. Dagijay da ti covered areas tayo iti Mountain Province. Ayan. In line with the ngayong celebration ngayon po kasi is National Children's Month. So alam naman po natin na this month is actually araw ng mga bata talaga. So lagi naman po araw ng mga bata pero mostly talaga dinededicate talaga this month is for them. So, ngayong team is Children's Month, yung OSAIC Sisaim Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Bata Ipaglaban. So, binibigyang diin dito yung more on nasa OSAIC tsaka Sisaim. So, madaming, bago lang po kasi ang law ng OSAIC. So, madami pa din nagtataka, ano ba tong OSAIC, ano tong Sisaim. So, yung OSAIC po is online sexual abuse and exploitation of the children. And also, yung Sisaim naman is child sexual abuse or exploitation materials. Na issue pa din po talagang na nakaka-epekto sa kaligtasan at sa mga bata. So, for the Clear Car po, mahalaga po yung celebration na ito para sa amin and also sa inyo din na mapapalakas at sama-sama tayong protektahan ng mga bata. Kasi po ang Clear Car is also sa mga child welfare and also child protection din po. So ngayon, yung layunin po ng proyekto nito ay itaguyod yung pagtutulungan ng iba't ibang ahensya and also yung gobyerno and also yung mga community na masiguro po na ligtas po yung mga bata. So, ngayong buwan po, ang celebration po ng National Children's Month ay may mga awareness session po. May mga awareness session, di ba kuya? So, may mga activities, may mga learning sessions, at community events. So, especially dito, ngayon, may SOCA,
sa State here. of the Children's Address. Which is umattend na tayo kanina. Also, na-witness namin yung mga contest ng mga children na nakakatuwa. Talagang na-witness namin yon na talagang ginawa nila through their own, and also ang lalim din ng mga message ng mga bata. So, ayun po yung yung NCM, and also katuwang din po tulad ng Regional Subcommittee for the Children o yung RSCWC. Kasama na din po dito yung RCACL, kasama din dito yung DSWD CAR, DOLE CAR, at iba pang ehensya na miyembro po ng committee and also yung council. So, layunin po talaga na palakasin at mas ipalakasin at pag-aalaga na pananagutan ng bawat isa para sa mga bata. So, ayun, kuya. So, since nabanggit naman natin at napapanahon yung OSAIC at bago siya ano ba kasi ang OSAIC? So, pag sinabi kasi natin OSAIC, Online Sexual Abuse and Exploitation of Children. Included na rin yon yung offline platform or yung SISAM. Since nowadays kasi, tatang panahon, more of modernized na kasi gadgets yun. Social media. And through social media, through the cellphone alone, kat mabalin nga mabiktima dagiti ubing. Ti youngest nga ti usahay sakbay tayo nga ipauneg ket titongtongan, may samot lang isu ng worst form of child labor. WFC. So apay nga mayat nga pagdiskasan tiyo ta mas mapalpalawagan pa iti kamuan ti tattao karo dito ayan tiyo nga Cordillera. Tanong ko na tiyo gaming nga child labor ket lang usapan lang ti trabaho lang. Yes. Ket adugayam ti forma na kinununog pa nga klase wenno dagiti ti kunat tiyo nga worst forms. So mainayon naman pa dita ti OSAIC. Ayan. So ikaubingan nga biktima ditoy ayan tayo nga Pilipinas agtawon iti 3 months nga victim iti OSAIC. Baby. Ayan. So at that very young age ket mabalin nga tanong ko na tayo gamin nga ubing ket agtawon dayta ti less than 18 years and below. Nya. So nga iti recent nga cases nga nakita tayo dito sa Pilipinas, how much more dagiti the unrecorded. Imbag pa no dagiti unrecorded ket makita tayo tapno niya man ti mabalin nga maitulong ket maaksyonan. Yes. So yun, na-mention mo nga kuya na may mga OSAIC po talaga. So, ngayon po, dito po pala sa Mountain Province, gusto ko na lang din i-share na madami din po palang tawag dito, achievement ang ClearCar in terms of sa mga livelihood, and also baka nagtatanong kayo na ano bang nagawa na ng ClearCar? Ano ba ang mga accomplishment nyo? Bakit kayo nandito? So, baka may pwede tayong i-share na ano ba yung mga na-achieve na natin for the past 2 years yung project. Siyempre, dito yung Mountain Province, similar mo lang iti other areas tiyo nga iti probinsya ti Benguet, iti syudad ti Baguio, mainayon iti Fugao. Ti inkasta tiyo dita iti planning tiyo, ket engagement iti stakeholders. Yes. So when you say stakeholders, mainayon dagita ti volunteer support ti parentes, professionals. Yes. LGUs. So nakikollaborate tiyo iti DOLE, Yes. iti DSWD. Yes. Hanlang para iti datos no diket anya pa iba ti advocacy akin programan ti dagita nga partners tayo. Kin mainayon mo't lang dita. We were able to communicate also with other NGOs who will support our advocacy. At the same time, nakitongtong tayo mo't lang iti faith-based organizations. So dito Mountain Province,
adu ti achievements tayo nga na aramid. Yes. Okay. Umuna dita nga ti nagidaulo tayo iti with the partnership iti LGU ikin DepEd. Tapno ag ited ti Brigada Pagbasa. Yes. Diti Brigada Pagbasa ket may sa iso ng tool. Tapno maisarwan dagijay da ubing tayo nga agparigat nga agbasa. Kin marigatan mo't lang agsurat niya. Kin sinuman dagiti mangkayat nga ag-volunteer within their area, mabalin tayo nga tulungan nga agitod ti training. Kin handa nga problema ang dagiti lesson plan. Yes. Ta nakabase iti assessment da ijay case ti ubing. Example no marigatan nga agbasa ti kastoy nga taon. Adaon ta gitingay na aramid nga lesson plans for that. So jay the expansion garod kasin banggitok manen since hante nga covered amin the areas with the collaboration with the partner agencies, we are able to expand our programs. So iti assistance ti DepEd kin Capitol ket na-invite the other municipalities like Tadjan, Barlig, Bauco, ket ijay na isarwan na inayon da iti workshop training para iti Brigada Pagbasa. Yes. So jay mo ti achievement yo para iti tung usapin nga iti edukasyon. Yeah? May naman sa No mot iti kas ano pa iti na i-profile nga families. Anya ngay kas anong gerti mabaling nga maited mot kinyada. Siyempre tingkastan ti clear card team ket we need to strengthen the social foundation through training workshops. So we approach livelihood iti business scheme isuna. So yung pangalan niya is Comska. Comska. Actually JT Comska. The Comska Community Managed Savings and Credit Association. So ano nga ba siya, kuya? The Comska may sa isuna nga saving tool. Agrogipay lang ti members or profile the families potentially at risk iti child labor. Nga agbu dati asosasyon nga nakabase iti standards ti Comska. Kasi baga tayo tatay, Comska is a saving tool. Inga na ma-organize dagiti daw nga pamilya agsi-save da pay while undergoing some trainings like business development training. Yes. Financial literacy training. Tapos inga na magunod da jay level nga kunate yung scaling up. No kunate yung scaling up ti Comska group, diayon jay kapasidad ti association nga maging entrepreneur. Yan. So from a saving tool to entrepreneurship. Ket jay ti approach mo dating a clear card team para iti livelihood dagiti areas tayo. No dito Sagada, since ti pilot areas tayo ket fidelisan kin anta daw. Nakabukol dan ti Comska. Meron na. Actually. So yung product nila is, di ba tama ba? Sayote chips? Sayote chips for anta daw. Since nagado ti resources no panggap iti sayote. Now kas ano tayo lang aramidon mo't nga chips isuna. Yeah. Tapos iti fedilisan pandesal. Monggo. Yeah, Monggo pandesal. Sila yun. So paano nga ba anin yung ibibigay? Ano ba yun? Siyempre, we need to follow the standard protocols of the clear card. Umuna dita, agaramid pa iti association, agplan ti business, malpas dagi jay the documents nga ma-finalize tayo. That will be the time na
i-turn over to To turn dagi over. jay gamit nga kasapulan da. Like seedlings, Yeah, kung either ano man. kung no anya man ti business, plan da, Mm-mm. no anya mo ti allotted fund ijay nga maitulong ti project Project. ti ited tayo. Okay. Kin padason tayo mo't lang makitongtong iti partner agencies. Mm-mm. Example no iti seedlings baka adumot ti reserve ti DA. Mm-mm. Baka pwede nating makiusap ko na siguro dagdag to support. Support, yes. Nung pagpasok po kasi ng project, madaming against. Sabihin na natin against. Oo. Madami po talagang ayaw Oo. na bakit may ganyan. So, ang sinasabi po nila is, so hayaan yung maging tamad yung bata. Exactly. Yan. Hanggang sa lumaki, parang hindi naman daw sila naniniwala. Pero po kasi, hindi po natin madedenay na may law na po kasi ang child labor. No mayat mo't lang gamin nga no diti gamin aware tayo. Aware tayo yes, iti aware tayo. context ba? Mm-mm. Iti kay grutan nga as early as possible we need to harness ba? Kumbaga kailangan nating i-train yung mga kabataan natin so that when they grow up they are capable enough to do the work. The work. But since there's a law about child labor, we need also to dig deep yung mga ano ba yung mga categories, ano ba ang factors where we're going to judge an action na under child labor siya. So, yung child labor kasi, child labor is illegal in the Philippine context. Jay kun kuna tayo nga di pa guard han tayo nga patrabahon ti ubing. Han, patrabahon tayo lang isuda with limit. Limit. So nga dati kuna tayo nga rumwar nga child work. Yes. So no illegal ti child labor, legal mo ti child work. So manen kuna tayo anya ba ti tawon ti ubing? Worldwide ti ubing less than 18 years and below. 18 years below. So, anya ba dagi jay the factors? Umuna dita anya ba ti scope of work? Baka mo't jay 5 years old ket trabaho na ket good for 10 years old or below mga ganon. the age of 15 kasi if bata pa talaga more on dapat ang days of work nila is 5 days lang. Base po to sa DOLE. So, sa DOLE po galing. Sa Batang Malaya PH. So, hours of work pa naman din nila is 4 hours lang. And also, kailangan may working child permit from DOLE. Kapag, let's say, nag-ano yung bata sa entertainment, like let's say yung sa Going Bulilit, ganun. So, kailangan ng DOLE required in terms of sa mga ganun. So, ang pinagkaiba naman po nila sa 15-17, same din, 5 days din, and also, yung hours naman, ang pinagkaiba nila is 8 hours, 15 to 17 years old. Kasi medyo, lumalaki na sila. So, ayun. And also, working child permit is not required naman na po. Yeah. So, ayun. Iti child working permit nga mala iti DOLE, provided mo lang data nga mamuan ti DOLE no anya ba ti scope of work na data. Han dapat nga maapektaran ti salong na ti ubing, han nga maapektaran ti panag-eskwela na. Kin iti overall ba? Overall well-being ti ubing ket han nga dapat nga maapektaran. Once nga maapektaran diay agfolon data iti child labor. So dagi jay dati factors jay uras inya kin tawon ti may nga ubing ket nakabase no kas ano tayo nga maibaga nga child labor ba data or child work. Akas inti baganti kadwak 4 hours lang no yung age 15 and below 15 and below 15 and below dapat 4 hours lang in a day ti trabaho na ngumno beyond that agfolon ti child labor santo anya pa iba dagiti criteria of judging okay iti mapantayomot iti weight so siyempre karkaro dito Cordillera uso ti Agbunag uso ti Quarry nagijayda
iti lalaki 20% iti body weight na, isulang dapat ti bagkat na. Oo. And nakadepende pa lang data iti age jay lalaki. So dapat 4 hours lang no 15 and below. Tapos mga 15 to 17 pwedeng 8 hours. Yan, di ba? So there's a difference. Ayan. Iti babae mo iti formula ti babae 15% iti body weight na isulang dapat ti maximum capacity jay baggato na. No nag-exceed diay mainayon nun iti child labor. Yes. Iso nga ada kami dito nga agparparagawag nga dagiti da nga impormasyon kakaro dagiti kakailan nga agpabunag awan problema agpabunag ta basta kitaan niyo day oras na jay ken jay timbang jay bagaton jay ubing nya ken han nga dapat nga maapektaran ti physical wenno salon at jay ubing kakaro no chimpon ti panag-eskwela ket pinabunag yo siyempre maapektaran ti eskwela na diay ket itilintag tayo child labor diayan. Ayan. So dagi jay dati factors nga kailangan nga tandaanan tayo iti usapin nga child labor and child work. Yes. So ayun. Iti progress and monitoring tayo iti project ket naka based tayo mot lang iti tulong dagiti stakeholders tayo. So ti progress na no aktibo dagiti community. Yes. Kakaro ti project gamin adang iti kasla na doktaran nga community mobilizers. Which was dagiti community mobilizers ket isu dati in recommend mo ti partner agencies teo kasla iti MSWD. Nga tumulong iti daytoy nga clear card team tumulong da nga profile. Kin isu damot lang ti tumulong mangid da ulo kadagiti activities tayo within the community base. So from time to time habang tumutulong mot lang dagiti stakeholders tayo we are providing them also information through the workshop and trainings. Tapno mas ma-equip da pay iti kasano nga mang-approach iti community. Kin mas mang ipalawlawag pay no anya ba dagiti da nga innadal nga nakipaspasutan da. Yes. No kinyak akas tokak dito yung Mountain Province. We cannot please everyone. Totoo. I admit that. Kakaro iti nagado ti expectations law na iti tao. Nasabasabali per area. Iso nga daktayo ati ag-adjust kin inot-inot nga agpasensya nga mangpawawat kinyada nga kaste ti batangen daytoy nga project. If we could also get an assistance iti stakeholders tayo nga mas tumulong pay ta kakaro iti usaping usahay dahil anyone can do it and it's a very complex. Yes. Nowadays mabalin nga ti kachat-chat ti maysa nga ubing ket ti paggarup na ket ubing mot lang. Ngem ijay gayam behind the screen ket maysa nga lakay. Ayan. So jay ti kailangan talaga nga pagtingin ti relationship iti community. Yes, talaga. Tagpay so there were times also nga napanak iti area nga hindi richo da kanyak nga umayak agpa-meeting. Agpa-meeting ti sumadutan ti ubing. Okay. Ti na-challenge ay jay nga opinion pero I told her nga mayat data nga adakaw itoy makitugaw, makidengeg iti meeting. At the end of the discussion ket mas nalawlawagan gayam akas jay gayam ti usapin nga child labor, akas jay gayam ti child work. No child labor gayam adagam ti criteria for judging oras, amount of jay workload, jay scope ti trabaho kinda dumapay. Ayan. So, ayun kasi, yung child labor kasi talagang, yun yung talagang nakakahadlang sa
edukasyon nila, and also nakakaano din sa health ng mga bata. So talagang malaking usapin po talaga ang child labor. And also yung OSAIC din, syempre. WFCL, na-mention mo nga kanina, yung worst forms of child labor. Ayan. Jay, agpaiso, mamingsan, ipadanon dagiti parentes, handa nga itulok nga trabaho jay ubing. Ngam gapu iti mamingsan iti peer influence or mamingsan peer pressure. Or dagiti influence nga kun nato nga panag okay dapat kailangan mapanaagbunag tapno dati panglakok ti gadget. Mapanaagbunag ta dati pang load. Yan, pang ML. Ni paununag ta no katongtong to dagiti parentes. Handa nga aware. Handa nga aware nga nakibunag gayam jay maysa nga anak da. Ket siyempre iti matan ti linteg. Iti kasjay nga taon tapos kasjay pa lang nga na minsan gamin apay nga inayon tayo amin nga anggulo. Due to peer influence and peer pressure kun ada pay lang at adati scenarios nga ni apay nga basit ka garuden tapos dagiti kakadwam ket atidog ket nagdadak siyempre atidog da medyo na taengan da. They are capable to carry heavy loads. Due to peer pressure or peer influence, ijaydan nga agbagatmet mamangset nga mag-agbagatin na dadagsen tapno maipatas. Siyempre ti kapasidad na jay ubing hana nga kaya. Nung gapulang ti impluensya or pressure dagi jay kakadwana, ipapati namot nga mas nahinayunan pa jay kaya na nga bagatin. Iso nga jay maapektaran jay salunat jay ubing. No iti sa utyo ko jay ti may nga rasunmot lang matiltil. Ti may nga ubing. So aside from that, adag pa iso ti basit nga 4D yan nga iti kapasidad ti growing body na ikaro na. Ijay mo't lang ti mabaling nga maapektaran nga himbis nga mapanag eskwela gapunta na nabando-bandog di kalmang nga nagbunbunag ag-absenten isuna. Ijay. So hanlang nga nasakit isuna tibagbagi na nag-absent pa iti school. Ayan. So jay ti child labor kut hanlang nga usapin ti trabaho. Anya ti nature na dayti nga trabaho. Kin baka mo jay nature ti trabaho na baka pa'y agfall pa'y iti worst form akong kunatayon niya. Iti OSAIC. Pwede ring ma-involve in child trafficking din is the one worst form of child labor. So, drug abuse, yun din yung mga consider natin na worst form. So, diay, nagado no pon unagunto dito nga usapan. So, ayun, na-mention mo nga, kuya, na may OSAIC din talaga. So, as far as you know po, kayong mga bata, ewan ko if aware din po ba ang parents or yung children na may laws talaga regarding sa mga bata. So, cite ko na lang yung pinaka-importante na apat is yung Republic Act 11930. Ito yung anti-online sexual abuse or exploitation of children, which is known as yung OSAIC, and also yung anti-child sexual abuse or exploitation materials, yung CSAM, and yung RA 7610, ito naman yung Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination. And then, yung pangatlo is RA 9231, ito yung Act providing for the elimination of the worst forms of child labor and affording stronger protection for the working child. And then yung last, yung RA 9208, ito yung elimination of the worst forms of child labor and affording stronger protection for the working child, which was amended siya ng RA 10364. In-expand po siya ng Anti-Trafficking in Person Act noong 2012. So, sa mga nabanggit na laws, ano ba yung parang pinoprotektahan nyo? Anong mga ano yung kabuuan na summary nun?
na sa mga nabanggit na laws na yun. Yeah, so ito yung more on nasa OSAIC, si SAEM po siya. Ito yung kanina minimension pa namin, yung WFCL, yung Worst Forms of Child Labor. And if ever po na violate itong mga several laws, may penalty po na violation na nag-result na life imprisonment and also na fine of not less than na 2 million pesos po. Ayan. No, dito'y ayan tayo nga Mountain Province. Hanlang mo't siguro nga dito yung Mountain Province niya. Pati mo't lang iti other areas. Nausapin gamin nga sexual. Kakaro dagi rape cases. Sometimes hantayo man nga aminin kat usually ma-resolve lang iti barangay level. Iso nga ada kami ito yung clear car team nga agpalpalawag nga if there are cases like those mayat nga handapat nga agpatingga iti barangay level, handapat nga ada ti proper authorities nga mabaling nga ma-refer tayo dagiti nga cases tapno maidaan iti due process. Ta very traumatic data iti maysa nga victim. Kanya depende mo't lang ti coping mechanism ti maysa nga tao. Totoo. So usually dagiti cases nga malaala tayo ano nga masangsangot tayo. Usually dagiti victims ko to agdan talaga iti from stress from trauma to depression. Yan. Kaya they are very prone iti suicidal attempts. So iti patang tayo nga clear car team iso ti mapanantiyo iti pilot areas tayo nga ited ti inadal awareness ba iti dagiti dalinlinteg anya dagiti child labor no dati cases tayo anya ba ti dapat nga ramiden tayo i-resolve lang ba iti barangay maareglo lang ba tano kinya tayo dapat nga maareglo iti barangay level lang ta dati proper authorities kin no kasjay ti kanayon nga culture tayo nga areglo lang iti barangay ti sexual cases. Parang paulit-ulit lang. Parang walang na-resolve. Kakaro pa lang dagiti cases nga unrecorded. So, Jay, we are also conducting BCPC trainings, orientations, and the proper reporting and referral iti dating child labor. Yan. So, ayun, na-mention niyo po yung mga reporting referral. So, may mga service po, mga survivors here, meron ba sa Sagada? Like yung emergency housing or yung mga temporary shelter, may counseling for sure, meron naman, no? Or mga free legal counsel, free legal services, may mga livelihood, skill training din. Yun yung mga services. If meron ba dito sa Sagada, kuya? Kung dito naman sa MP na lang. MP. Ayan. Andyan naman yung mga proper authorities natin. Siyempre from the barangay level alone, since wala pa tayong kumbaga structure, yan, formal facility for the victims, ang usually na ginagawa dito sa area natin is that kukunin yung victim at i-house ng immediate family. Yun, immediate family. Tapos, later on, while ongoing yung case, kung kailangan nating i-refer siya sa proper facility, kailangan din. At, yun nga, agit ito tiyumot lang ti PSS, uno dito iti kunata yung psychosocial trainings, so that within the community alone, kahit yung basic, even if we're not psychiatrists, we're able to conduct counseling approach sa mga victims natin until the proper authorities or specialists are ready to handle that victim. Yeah. Tama naman. Nowadays, we should not compare yung current situation today and before. Dahil iba noon, iba ngayon. Gaya ng sabi ko kanina, iba din yung coping mechanisms ng mga bata ngayon compared noon.
siguro we're still lucky na yung sa pagdisiplina ng mga parents natin noon medyo iba ngayon, pero yung environment factor impact din, may ano din yun, may contribution sa decision making ng isang bata. Kaya still we need to provide training workshops on good parental parents training. Yes, totoo. Dahil kasi minsan kasi yun nga, yung mga ibang parents kasi kino-compare nila yung noon sa ngayon. Parang hinahataw kami ng ganito, ganyan, parang normal lang. Pero sa tingin ko kasi mayroon naman tayong proper handling. Yan. So through those training workshop, sa involvement ng mga parents sa mga trainings natin, doon nila mas naintindihan ano yung mga proper ways to handle those scenarios. And it's not just about handling, it's about also adding knowledge, especially sa mga laws. Yan. Yun, para mabigyan din ng reminder na may ganito palang law sa Pilipinas. Yes. Yun lang naman po. So, if mga gusto magtanong, yung may office po ang ClearCar. We have office, yung main office ng ClearCar. Hindi, yung main office na lang muna ng Lingap is sa Cubao, Quezon City, Manila. Cubao, Quezon City. Sa World Vision naman is Quezon City. So, medyo malapit lang po yung office. We're engaging also with the partner agencies like the LGUs and the other private sectors. No, dito imot Mountain Province, mabalinmot nga maki-office to iti ang MS, ang likan. No, jay bontok, jay ang likan, jay diocese. Since kanayon tiyo nga naka-field, adamot kit diti contact details mi. No, dati makita yung may encounter yung cases iti child labor incidents or potentially at risk nga child, kin sapay kuma awan di worst form of child labor, awan kuma dito ayan yung Cordillera. Akas god imbagak tatay iti datos ti Pilipinas 3 months old ti kaubingan. As of 2024 and for this 2025 dati biktima nga ubing iti OSAEC, naging na-involved iti pornography. There are 8 young children, EJ national. So hoping dito i Cordillera amot jay inayan kin madi ket isupay kumati mai sursurun dagiti parentis kadagiti sumarsarong nga ubing iti kasjay nga banag. So jay sadly awan TV office to dito Mountain Province ngam adati main office ti ClearCar team sa Baguio. Ijay Baguio Sa Lower Magsaysay Cathedral Resurrection. So second floor po. Ayan. Iti Fedilisan kinanta daw ti target ti kuma iti Comsca. Ti maximum gamin nga member iti Comsca ko 25 members. Ayan, apay nga 25 members lang. Jay gamin pa ilang ti starting tayo. Ngum maging successful dito nga grupo and they could initiate and expand and form other groups. At least adada nga mang isuro no nya ti kastana dito nga Comsca. Yay. Magkaroon ng branch. Ma'am, kasi share ko na lang din. Kasi yung Comsca kasi is originated sa World Vision. Tumulong kami nga iti panggap iti registration, iti anya pay bati kailangan dagiti members, iti Comsca members nga trainings. If we could invite the DA or we could invite also the DTI, mabalin. Yes, Iti previous month lang nga business trainings, we have been inviting DTI
tapno agitid iti discussion iti dayta nga kas ano ti aggrogi ti business, kas ano dagiti proseso nga agpa-register dagi jayda. Ket iti comes ka formation kas langay mo't lang isu na nga nakadepende iti bayanihan unog ugbon ti umili. So no met iti ugugbo iti membro ti kunagor from a saving tool it could scale up iti is entrepreneurship or mabalin nga co-op. Pero depende iti panagtitinulong dagiti members. Sana masus. Yes, Yeah. ma'am. Ayun. Iti dating project, ClearCar project. With the collaboration iti partner agencies tayo, iti road datas da, hanlang nga dole, pati mo't lang ti DSWD, kin, so nga dagi da na ipo-profile, ipapa-verify mi mo't lang data from the municipal to the barangay level. Tapno no sino talaga ti potentially at risk, Sila yung mabibigyan. sila ti isuda ti ti matutukan na dito yung proyekto. Correct. So, na-mention naman po namin lahat yung regarding sa ngayong month, it's National Children's Month. Also, and also in child welfare and also child protection. So, more on, we have to not at least, pero dapat handa po tayo na talagang suportahan yung mga bata, especially ang mga bata ang pag-asa ng bayan. Sabi nga ni Gat Jose Rizal. So, alam po natin na yung mga bata ay talagang malalawak yung kanilang isipan. So, wag po natin silang hahayaan na napabayaan, madeglect, and also, wag po sila masyadong kasi ngayon mga Gen Z kasi, mga Gen Z. Pero kasi, ano na sila parang may responsibility, at least may rights sila, pero dapat ang kaakibat nun, yung responsibilities. So, mga bata, sana alam nyo din yung responsibilities nyo and also your rights na hindi din inaabuso yun. So, in ayun, every right, there's a corresponding responsibility. Yes. So, every rights, there's always a corresponding responsibilities. So, ayun. Once again, happy National Children's Month. Yung mga pangalan niyo ulit. Ako pala si Ate Claire Leal from World Vision Advocacy Officer sa ClearCar Project. Kat siyakmot ni Abby, siyak ti agdabang project officer iti ClearCar Project for Mountain Province. Kat manen siyak kat nagapuak iti Linga Pangkabataan Incorporated. Yes. Unit English, Care for Children. Yes. Ayan. Thank you po ulit sa Radyo Sagada. 104.7 FM. Ay insali. Dahito iti 104.7 FM Radyo Sagada Matutyan Manragsakan. Ay insali dumay.